Ito na ang bagong tulay namin, guys. Private tulay ito, guys. Small. Tawirin ko ito ngayon. Yan, guys. Going sa aming small farm. Ayan, guys. Tawirin ko ito ngayon, guys. Small farm. Ayan, guys, ang tulay na nagawa. Hello, hello. Ito, guys, ang tulay. Natawid ko na. Tulay. Dito, guys. Ayan. Diyan ka lang? Takot ka? Sa tulay na to. Natawid ko na, guys. Ayan, ang tulay. Ito na naman, guys. Private tulay namin, guys. Kasi inano din sa malakas na baha. Ganon. Last time. So, ngayon, natutulungan na sila yung tumawid dito, guys. Nagawa na naman. So, ayan, guys. Pag hindi ka sanay, guys, matakot ayaw ka talaga tumawid ng doggy, guys. Natakot yung aso siya, namin, guys. Oh, hindi siya tumawid. Ayan. Doon lang siya. Oh, ayan nga. Natakot. Bago lang ito nagawa, guys. Nagtutulungan ng mga tao nang dahil sa baha. Naanod yung tulay dati. Kasi ito, guys. Pero at least, tawid na ako ngayon. No? Nakakatakot. Ang nangyari. Ayokong tumawid. Tulungan lang ang mga tao kung sinong tumawid dito. Gawa nila. Magtulong-tulungan yung mga tao. Doggy! Sa aming tulay, bagong tulay. Hi guys, ito naman tayo sa tulay na small farm namin, guys. Sinatakot dito, ako. May mga baka. Sira kasi yun, kanyon, bagong ano to gawa. Guys, so okay na siya. So ito, guys, may tulay na naman, may maliit na naman. Ayan. Ito yung pagkain ng baka, guys. Makumpay. Ayan po, guys. So, ito po, guys. Ito po, yung baka namin. Ayan, guys. Mga baka namin. Ayan. Ayan, guys. Yun, ang baka namin, guys. Ito yung small farm namin, guys. May mga lansunis. Ayun, namatay na yung durian. Sayang naman. Hi, baka! Nag-vlog tayo. Yan namang isang baka. Baka, baka! Hi, hi! Ha? Sa pangalan ni mo? Si Erica. Erica. Erica ang pangalan ng baka. Erica, hi. Hi, Erica. Hi, hi, hi. Hi, Erica. Erica ang pangalan ng baka namin, guys. Si Erica to. Hi, Erica. Huwag kang matakot, Erica. Huwag kang matakot, ha. Dairy ito, guys. Gatasan na baka, guys. Ayan, small farm namin, guys. Hi, Erica. Erica. Hello. Huwag kang matakot sa akin, Erica. Hi, Erica. Ang aming Erica. Dairy cow ito, guys. Gatasan na baka, guys. Yan. Hi! Huwag makaumayin, ha. Maganda naman ang behavior ng dairy cow, guys. Hindi ito katulad ng Brahman na kukdon ka ito, guys. Ito, guys, hindi. Mabait sila. Ayan, si Erica. Erica, hi! Hi, Erica! Ayan si Erica. Ito, guys, ang aming dairy cow. Ang pangalan niya ay si Erica. Hi, Erica! Ito pala si Erica, guys. Our dairy cow. Erica. Ang kanyang name ay Erica. Hi, Erica!
Erica. Hi. Erica. Dito na naman tayo guys sa isang cow namin. Sa pangalan ano niya Rem? Nova? Nova? Hi Nova. Nova pala ang pangalan nito guys. Nova. Nova o Nova daw. Nova, hi! Welcome to our vlog. Ito ang cow namin guys. Pangalan niya ay Nova. Nova! Hi Nova! Oy! Mabait siya guys. Lumapit siya sa akin. Ayan Nova. Mabait si Nova. Hi Nova. Mabait ka Nova. Yan. Ito guys. Yung small farm namin. Yan guys. Yan sa mga gilid-gilid lang guys ay yung mga lansunis, durian. Hindi siya pwede dito magtanim ng lansunis at durian. Hindi siya mapuno kasi may baka kami. Hindi siya pwede tamnan ng ano guys, namatay pa rin. Pwede naman pero kailangan siya may tree guard. So, ayan, si Erica. Hi, Erica! Uy, mabait naman si Erica. Erica! Hello, guys. Ito naman ang baka namin nga si Nova. Hi, Nova! Hi! Mabait naman si Nova, guys. Lumapit yan sa akin, guys. Hi, Nova! Mabait ka, Nova, no? Hi! Saan ang punta mo, Nova? Hi, Nova. Hello, hello. Ito pala si Nova. Ang aking pangalan ay Nova. Hi, Nova. Hi. Hi ka sa vlog natin, Nova. Welcome to our vlog. Ito ang aming dairy cow na si Nova. Nova. Oh. Gutom ka na? Ayan guys. Small farm namin dito guys. Ayan. Yung mga lansones doon sa boundary. Ayan guys. May isang bahay doon guys. Naman yan. Hindi na lupa namin yan. Yung katabi ng aming small farm. May isang bahay doon at saka dito rin guys may bahay din rito guys. Ito ang farm din nila. Ayan. So ayan guys, small farm, just a small farm guys. Ayan. Nova, picture tayo Nova. Mabait ito si Nova guys. Ayan Nova. Hi Nova. Ang Nova. Ayan naman si Erica. Hi Nova. Nova. Hi. Ayan ang aming Nova. Ayan si Erica guys. Yung isa. Andon. Pit na. Hi. Hi, Erica. Lumapit ka na sa akin, Erica. Lapit ka na sa akin. Hi, Erica. Hi. Welcome to our vlog, Erica. Hi, Erica. Mga mababait yung guys, yung dairy cow. Mga gatasang baka. Oh, Erica. Hi. Dito sila sa puno ng puno ng lansones. Dito naman tayo sa isa. Kumain siya guys. Ayan, kumakain yan guys. May bahay dito guys sa kabilang farm. Hindi yan sa amin. Yung katabi lang namin.
Ito mga lunsunis guys. Ayan. May bahay din naman doon guys, oh. Sa katabi ng aming farm. Ito ang pagkain ng baka guys. Kumpay. Ito guys. Hi Bambi. Bambi ang kanyang pangalan guys. Ito pala si Bambi. Hi Bambi. Kumakain na siya. Ayan. Bambi. Hello Bambi. Bambi, Bambi. Hello.